Sorento na D4CB. So check natin. So find out natin ito is yung speed sensor either output. From Huawei. Pagpalang araw guys, another client na naman tayo na Kia Sorento. So ang problema, hinatak na natin papunta sa ating shop dahil tawag niya hindi na umaandar. So samahan niyo ako sa basic pointers tutorials kung ano yung may iambag natin na makapagbigay ng kaalaman o konting idea sa mga nagdi-DIY at sa mga baguhang mekaniko. Okay, at sa mga lahat ng unit owner. So Kia Sorento po ito na D4CB engine. Okay, so 4x4 po ito o 4-wheel drive. So kung makikita natin guys, talagang medyo may kalumaan na rin yung unit. So mga 2004-2008 model po ito. So yan, pasilip natin yung likod. Yan, makikita nyo, Kia 4x4. Okay, so ang gawin natin guys, undergo natin yung engine scan. Pero bagong lahat, ang ating Mirador, Pere Ramos. Okay, yung ating mga titira guys. So let's start, doon na tayo sa engine scan. Let's go! Okay, so nag-scan na tayo. So may lumabas na code related talaga sa automatic transmission. So check natin. So find out natin ito yung nangyari sa kanya. Ayan, may code na lumabas P0721, which is yung speed sensor either output or input. So ang problema din ng isang code is yung kanyang shift solenoid. So a performance stack up. So ibig sabihin walang kuryente to kasi nakalagay dito is ayan, circuit range. Pag circuit range, generally ang problema niyan either wire putol o lost contact. So ganun lang ang mangyayari dyan. So ito, ititirahin natin. Okay, so basic pointers pa rin guys, karagdagang tip advice. So pag ganitong mga issue na sensor or electrical current system circuit, so wag muna kayo bibili agad ng sensor kaya baka ang problema is wiring. So mostly kasi nasa ginagawa namin ganito, ang karamihan agad yung sensor pinapalitan. So ginagawa natin, nagvo-voltage reading muna kami, check muna natin yung wiring, kung makabalay mo, lost contact o short circuit lang o putol yung linya. So bago kami nagpabili ng sensor, so kailangan muna check mo muna yung linya kung okay. So yun po yung mga kailangan yung gawin bago kayo magpabili o bumili ng pyesa para hindi po kayo mabigatan sa anumang gagawing pagpalit ng parts. Okay, so sige, tara, let's go. Okay, so titirahin na natin yung automatic transmission. Bubuksan na natin yung kanyang takip. So magsisimula na kami ni Brad Beng. So let's go, let's do it. So tanggalin natin yung takip ng transmission guys para makita natin naman loob. So natanggal na natin yung kanyang takip. So makikita niyo yung magnet na may maraming dumi. So ito yung naging cause ng problema. So check na natin guys, tara. Okay, so tinanggal na namin yung kanyang mismong takip sa ilalim guys para malinis na rin natin at matanggal yung kanyang automatic transmission na fluid filter, so which is washable po ito. So may nagchat sa akin nakaraan at nag-message, pwede ba siyang ibalik. Yung isa naman tinawanan tayo kasi nga bakit daw nagtanggal naman lang ng fluid filter, hindi naman daw tawag niyan pinalitan ng bago. Sabi ko nga sa video natin is pinaulit-ulit ko po na washable po ito, pwede mo siyang hugasan unless lang na gusto mong palitan ng may-ari. Pero kung washable naman at pwede namang gamitin kahit 10 ulit pang gamitin unless na hindi na ba nasisira o na wawasak yung kanyang filter, yung screen, pwede mo siyang palitan. Pero kung halimbawa nawasak na yun, kailangan mo na magpalit ng pyesa. So lagi ko sinasabi, karamihan po sa mga ginagalaw natin washable po yan. So mismo ako na nare-recommend na para makatipid yung may-ari, kailangan na ng hugasan ng mabuti. So yun po yung nire-recommend natin. Kaya pero nag-advise tayo na magpalit ng pyesa. Pero kung wala namang pyesa available at yung gipit yung may-ari, so ang ginagawa natin, pinapahugasan na lang natin yan. Okay, so at least klaro po kasi marami nagtatanong sa akin bakit hirap makahanap ng pyesa ng ganito. O mahirap po talaga. Kaya yun basic pointers kung sasabi sa inyo na washable po ang filter, so hindi natin kailangan ng palitan. So balik lang natin yan. Okay, so tatanggal natin yan para matanggal po yung dumi mismo sa loob ng pinaka main storage ng kanyang ball body, which is nakakonect doon yung kanyang mismong fluid filter o-ring. So yun po yung kailangan matanggal dyan. Ayan. So basic pointers pa rin guys, automatic na yan after natin mag check ng
mismong valve body niya, chinecheck na namin isa-isa lahat ng kanyang valve body kung gumagana ba o hindi. And then kung hindi siya gumagana, so kailangan siyang i-double check kung bakit walang kuryente o meron kuryente. So ang ginagawa natin, natanggal natin yung buong filter fluid para ma-check lahat at matanggal yung dumi. So ayan na guys, na-check na namin to. So okay naman so far yung kanyang wiring, and then ang kanya na lang ang problema is yung kanyang linya, kasi walang negative na lumalabas. So duda ko nito may putol yung wiring nito guys. So yun ang una namin titirahin. So basic pointers pa rin, titingin kayo nito, kailangan yung valve body gumagana. Either wala man siyang function doon sa ECM, pero kailangan actual siyang gumagana. Hindi ko nga na-videoan guys kung paano paganahin, kasi nga medyo na-busy tayo. So ang gawin na namin to is doon na kami sa linya ng negative kung bakit wala siyang supply. Okay, so ito is na-check na natin to, and then proceed na tayo sa kabila. Okay, so ayan guys, na-find out natin na ang problema is yung kanyang wire ng ground. Ayan, so ayan, makikita nyo kulay black. So kulay black, ang problema nito guys lost contact, wala na siyang supply sa ground. So kaya nangyayari, okay naman yung kanyang system. Wait lang, labas tayo guys, labas tayo. Okay, so ito guys ang problema, yung ground nito connection, ayan so hindi na siya gaano ibig sabihin na nag-lock na yung kuryente, hindi na makapagpatuloy doon sa mismong tawag yan transmission, yung kanyang solenoid. So ang ginawa ko nito, pinutol ko na lang yung mismong socket, nagpalit ako ng mga wiring installation, so inayos ko yung contact. So ito yung problema guys, yung kanyang ground. So nagpalit kami ng ground, bali yung ground niya bagong wire na yun. So ito po yung pinalit natin. So ang gagawin natin is hindi ko nga na-videoan kung paano ko kinabit, kasi nga nabisi talaga ako. So kaya yun, at least makuha nyo lang yung basic point tutorials kung ano yung kulangan ng mga dapat gawin, panalo na. So yung ground ang wala, kasi nga tawag yan lost contact ito. So ginawa ko na lang para hindi ako mahirapan, yung isang buong socket pinutol ko na lang at dinirect ko na, kasi mismo yung male tsaka female, ito female to So problemado yan, ayan medyo luma na, kita nyo yung socket nag-algae na, so lost contact, kaya isa to, so naging problema. So ginawa ko, pinutol ko, dinugtong ko na lang isa-isa. So yun po yung ginawa natin. Okay, so balik tayo sa transmission guys, ikakabit na namin yung takip ng kanyang automatic transmission at saka yung kanyang maglalagay tayo ng fluid para diretso na tayo. Tapos check natin kung ano mangyayari, o under ba o hindi yung trabaho natin. So let's go, tara, pasok. Okay, so hindi ko na videoan yung problema guys. Ang problema is yung ground. So nakabit na natin, okay naman. So ang gawin natin, ibabalik natin lahat. So lagyan na natin ng ATF. So ang gamit ko is yung Petron. So any kind of brand, basta fully synthetic, mas much better. So ang gawin natin guys ay Petron ATF. So ang nilagay natin, so yun na lang ang kulang. Hindi ko man na videoan isa-isa, mahalaga makuha nyo yung basic pointers, panalo na, masaya na tayo dun. Okay, so ang mahirap kasi is yung voltage reading, medyo mabigat yan guys. Kailangan meron kang backup learn o idea sa electronics and then sa electrical system. So start natin. One click. Okay na guys, panalo na, palong-palo. So start. So check natin ang engine bay. Ang ating mga birador, Brad Ping Ramos, Wawi Payat ng taga Balongon, shout out sa lahat nyo guys. So tara, engine bay tayo, let's go. Okay, so yun lang guys, maraming salamat. Please subscribe to my YouTube channel. Bye bye and God bless. See you.